Gandang gabi po. Nawawala po ang ating internet connection, guys. Pasensya po kung medyo malabo ang ating live ngayon. Humina po ang ating internet. At sabi ko nga po ay hindi tayo natuloy sa Garcitorena kasi po kinabukasan po nung pagpunta natin sa Karamuan ay meron na po tayong trabaho. Nag-resume po agad yung aming klase sa DepEd, kaya hindi tayo nakapunta sa Garcitorena. Pero Sabado po ay susubukan nating puntahan ang Garcitorena at maging sa Karamuan ay naka-schedule sana po tayo Luanes. May nakausap na taasok dito sa aming municipality. Ayan po. Pero yung mga municipality po na matinding na damage ng bagyo ay audio sound check tayo. Sana atin mga taga Goa, mga taga San Jose. All right. So shout out po sa inyo and salamat po sa inyong support sa ating mga ginagawa sa ating lilibot sa mga lugar na dinaanan ng mga bagyo. Alright. Salamat po sa inyong pag-share at tangkilik ng ating mga uploads. Alright, salamat sa ating unang viewer dyan. Kumusta po ang ating audio? At nais ko lang pong magbigay ng comment doon sa nagsabi na doon daw sa Karamuan, pero bakit daw po parang hindi nasalanta ng masyado yung mga bahay. May nag-comment po doon sa ating video sa Karamuan na daig pa daw noong Christine na signal number 2 lang daw sila pero halos natuklap daw yung bubong. So yan, so hindi naman po tayo nagsisinungaling sa ating upload na ang Karamuan, Municipality po of Karamuan ay under nag-signal number 5 po talaga. Kahit po i-check niyo po yan sa balita, sa weather update ng Pag-asa, ang Karamuan po ay nilagay sa signal number 5 at totoo naman pong matingin sa Karamuan. Nagkataon lang po na yung bagyo ay tumaas po ang direksyon. Mataas po yung track ng bagyo, hindi po na sentro o hindi po dinaanan ang majority ng Karamuan. Kaya yung ibang mga barangay tulad nung napuntahan nating barangay sa Barangay San Vicente ay kung makikita po natin light materials, light lang po yung naging damage doon sa mga bahay na gawa sa mga kawayan, gawa sa pawid. Kaya yun po, sana po doon sa nag-comment na parang hindi daw totoo na dinaanan ng signal number 5 ang Karamuan. So yung mga eksperto po ang nagsabi sa tayo po ay aantabay lang po tayo sa mga binabalita ng mga eksperto tulad ng Pag-asa, ng ating shoutout natin si Sir Mike Padua. Si Sir Mike Padua po ang aming weatherman dito sa Bicol. Siya po yung nagpo-post, follow natin yung yung FB page si Sir Mike the Weatherman Padua. So siya po yung nagfi-feed sa amin ng mga information regarding sa ganyang mga panahon. Kaya hindi po natin masasabi na porket yung isang yung pinuntahan kong barangay ay hindi na apektuhan yung ibang mga bahay, masasabi na natin hindi ganun kalakas yung bagyong tumama sa Karamuan. So marami pong barangay sa Karamuan ang hindi natin napuntahan tulad po nung Orok-Usok na sabi sa mga post na nakita natin. Yung Orok-Usok po kasi ay isla, kaya hindi po natin kinaya sa isang araw. So doon po, pupunta ka doon, dapat marami kang baong oras kasi magbabangka ka pa po. Liliban ka pa ng isla at the same time mag-aarkila ka po ng motor bangka. So yun, magpiprepare ka din ng expenses
Kaya marami po sana tayong naispuntahan ng mga barangay para maipaabot sa inyo yung update. Kaya lang ay limitado po yung oras natin. Meron tayong trabaho. So sa mga kakapasok lang sa live, salamat po. Shout out sa ating 15 viewers. At sabi ko nga po kanina, nag-comment lang po ako doon sa nabasa natin sa comment sa isang video natin na yung Karamuan daw, yung Barangay San Vicente ay parang hindi daw signal number 5. So yun po ay hindi po totoo yun. Signal number 5 po talaga ang naramdaman ng mga taga-Karamuan, kaya lang naging mataas lang po yung track ng bagyo. Tumaas po siya, imbis na diretsuhin niya yung Karamuan ay binaybay niya po yung dagat. Kaya yun po yung malaking pasalamat natin. Yun po yung dapat na maging thankful tayo kasi yung bagyo po ay lumihis sa direksyon ng ating mga kababayan dito sa Bicol at siya po ay dumaan sa dagat. So yun po, napakalakas po talaga ni Bagyong Pipito. Kaya let's be thankful na lang po na ito po ay hindi talaga nanalasa. Kasi sa experience po namin dito sa aming lugar, pag ang bagyo po ay nasa part ng Catanduanes, yung lugar po namin dito sa Partido area o sa 4th Congressional District ng Camarines Sur, kami po ang laging pinopuntirya. So yan. So ngayon po ay nagipo kami na-bless po yung aming lugar kasi hindi po sa amin dumiretso. Kung natatandaan nyo, nung Bagyong Christine, binaha po yung Naga. So binaha yung Naga, yung Nabwa, yung Bato, Bula, mga karatig naming munisipyo. Pero kami po dito sa 4th District ay hindi po kami tinamaan ng matinding baha. At ganun din po yung Bagyong Pipito ay imbis na sa amin po din dumiretso dito sa amin sa 4th District, sa Tigaon, sa Goa, sa Lagunoy, San Jose, Tinambak, yan, mga karatig po namin dito sa 4th District, ay lumihis po yun naman yung Pipito sa dagat. Kaya hindi po ganon. Kaya yung kalala yung naranasan namin ditong intense ng hangin. Kaya yung Catanduanes, sila po yung nagsalo talaga ng napakalakas na hangin. Nakikita naman po natin sa mga post. Kaya sabi ko nga, gustong-gusto kong pumunta sa Catanduanes para makita natin yung kalagayan ng mga, para mapakita natin, kasi alam naman natin na ang gobyerno ay hindi ganoon karami ng resources para malaman yung mga kalagayan ng ating kababayan. Kaya yan, bilang parang volunteer work na pupuntahan natin at i-share natin yung mga status ng mga kababayan natin sa mga isla, sa mga lugar na hindi abot ng komunikasyon. So yun po. So nagkataon po ay meron na po tayong trabaho, meron na pong pasok ang DepEd. Yan, watching from Hong Kong. Yan, God bless everyone. Si Pisces ba yan? Pisces girl. Salamat po. At sana bago tayo mag-comment ng gano'n na sabihin mong hindi totoo. So pinagbasehan lang naman natin yung ating nasagap na balita sa weather, sa mga legitimate weather report. At makikita naman natin yan sa mga website tulad ng windy.com, sa Typhoon 2000, meron tayong mga platform ng website na tinitingnan sa ating mga gadget. So yan, salamat po pala sa mga sumuporta sa atin, sa mga nag-support sa ating mga content. At sana po ay huwag kayong magsawa sa pag-support. At nice kong i-shoutout yung mga taga Lagunoy. Ano po? So galing tayo sa Lagunoy at umikot-ikot tayo sa Barangay Burabod at sa Barangay San Ramon, sa sentro ng Lagunoy, at pupunta po tayo sa sunod sa sa tawag dito sa doon sa katabi ng Karamuan, sa papuntang Maligaya sa ng barangay ito. Sa Goa, punta tayo sa Goa, San Jose, libutin din po natin sa Garcitorena. So yon, punta tayong Garcitorena at tingnan natin din kasi medyo isolated po yung mga barangay sa Garcitorena. Boss Habi
Sabi ni Sir Eman, wag naman bagyong Kirby na magsunod, hindi pa ngayon ang simula ni Kirby. So wala pa po tayong update kung meron pang bagyo, pero ang importante po sa mga nakita ko po sa binisita po natin mga barangay, nakita ay yung mga Bicolano po ay talagang nakapaghanda. Yan. May i-upload po mga pictures na pinakita doon na yung mga Bicolano talaga ay kumbaga kami dito ay laging dinadaanan po ang mga Bicolano ng bagyo, at ito po ay isa sa mga pinaghahandaan ng mga Bicolano. Tulad nung pinuntang kong isang barangay ay halos na puno yung bubong niya ng sandbags. Puro sandbags yung bubong. Kasi nag-aerial shot po tayo, nakita natin ang dami ng kanyang mga nakalagay na sinako-sakong buhangin sa bubong niya. Kaya kung natuloy man doon yung bagyo sa Karamuan, sa barangay nila, ay talagang safe na safe yung bubong niya. Kaya lang, isa pa sa kalaban po namin is yung dagat. So, mostly po dito sa amin ay mostly po dito sa amin ay malapit sa dagat, coastal area, nakaharap sa Pacific Ocean. Kaya ganoon na lang po yung threat sa amin ng malaking alon o yung storm surge. Bicolano pero mas malakas ako sa pagtatagalog, sabi ni Sir Eman. Taga saan ka po sa Bicol, Sir Eman? So yan. So yung mga nag-request ng pupuntahan ko yung mga municipality na kung saan sila nanggaling. So yan, subukan po nating puntahan yon. May nag-request sa atin sa Goa. Pupunta tayo sa Goa. Maglilibot po tayo sa Goa. At tawag dito, subukan po nating yan, hindi na po, na-hide po Sir Eman, pasensya na po yung isa mong comment. Sabi dito, iba nga mga tao hindi ako maintindihan mga Bicolano yan, hindi ako makaintindi. So yan, hindi niya naintindihan daw yung mga term sa Tagalog sa Bicol. Okay lang po yun, pasensya na po. At minsan po ay nakapagsalita tayo ng pure na Bicol. Subukan po natin sa susunod na mag-Tagalog na lang para mas naintindihan po ng iba, ng karamihan. Kasi lahat naman tayo mga Pilipino, lalo na yung mga nanonood dyan sa atin sa Hong Kong, sa part ng Europe, sa US, marami tayong mga taga-subaybay dyan. At yan, pasyalan natin ang Goa. So hindi pa natin napupuntahan ang Goa. Puntahan natin yung mga medyo hindi lang sa sentro, doon sa medyo remote. Marami pong remote area dito sa amin kasi kumbaga sa ngayon pa lang po nade-develop yung mga namin. Ngayon pa lang po nade-develop yung mga farm to market road, mga national road namin ay ongoing po ang mga paggawa. Kaya yung mga barangay na medyo isolated na naabot lang through meron sa Karamuang naabot lang through motor bangka, hindi pa konektado sa main road. So nako-connect na po sa ngayon, kaya marami pa po sa amin ng isolated na mga barangay. So shout out diyan sa Hong Kong. Yan, may nanonood sa atin sa Hong Kong diyan sa mga kababayan natin at kamag-anak natin diyan, si Tia Tess. Yan, Tia Tess, salamat po sa iyong kaway-kaway diyan. At nais kong ibahagi din na yung ating paglilibot na marami tayong mga kababayan na talagang umaasa lang sa ayuda ng gobyerno. So maraming, tulad doon sa pinunta nating barangay na sabi nila hindi pa talaga daw sila napupuntahan. Kasi kung makita nyo guys, yung in-upload kong video, kung hindi nyo napanood, tingnan nyo po doon sa short na video yung in-upload ko. Punta kayo sa profile ko, tapos click nyo yung short. Yung mga daan na yun na matarik na, tapos puro pa bato, ganun po yung papasok sa kanila. Kaya halimbawa kung merong ayuda man ang gobyerno, papasok ang truck, hindi po Boss Habin, matindi ka ba sa Tagalog? Opo, nakapag-salita naman po tayo ng Tagalog at nakaintindi. So hindi po makapasok ang truck kasi sobrang hirap ng daan. So ang kanilang option ay dalhin ang mga relief goods o ang ayuda through
motorized bangka. So wala naman ang gobyernong sapat na bangka. Ang Coast Guard nga po namin dito ay tigi isang rubber boat lang per municipality. Yung ibang municipality walang rubber boat ang mga Coast Guard. Kaya ganun po kahirap dito sa Bicol, lalong-lalo na sa part ng Coast Guard. Ay sabi nga ng ibang mga nagkukwento, kung ang China daw ay magpadala ng mga barko dito sa amin sa Pacific, galing Pacific, ay wala man lang sasalubong sa amin. Walang sasalubong sa walang sasalubong sa mga barko ng China kasi wala naman, puro lang bangka namin dito ay motorized bangka gawa sa kahoy at sa fiberglass. Kaya sabi nga ay very left behind ang Bicol pagdating sa kapasidad sa paglalayag sa dagat. Kaya yung mga isolated na mga lugar dito sa amin ay napakahirap na abutan ng tulong galing sa gobyerno. Kasi yung palang manpower, madami sana nag-donate, di ba? Marami nag-donate ng mga second-hand na damit, mga bigas, marami nag-donate. Pero ang problema ng gobyerno kung paano ihahatid doon sa mga dapat maabot na tao. Kasi ang binibigyan lang lagi yung malapit sa sentro, kasi hindi pagbaba ng truck, ipapamigay na. Pero yung mga isolated na lugar dito sa amin sa Bicol, sa totoo lang po, yun ang nangangailangan ng malaking tulong kasi wala po doon ibang tulong na dumadating. Yung mga private sector, hindi naman po kayang i-fund yung papunta doon. Kaya malaking tulong talaga na at least naabot natin yung mga remote area at napapakita natin kung ano yung kanilang kalagayan. So sa mga nag-share ng video natin, salamat po. So gobyerno, katamad. So yan, halos parang yung BBM boss Habi sana makapunta dito sa Bicol. Galing po siya sa Bicol nung bagyong Christine. Si Pangulong Pangulong Marcos ay pumunta po sa Bicol nung Christine. Sana po ay makabalik siya at makapagbigay po siya ng tulong dito sa Bicol. Lalong-lalo na dito sa part ng Catanduanes, ng Caramoa, ng Lagunoy at sa part na dinaanan ni Pipito kasi lahat po ng mga magsasaka ay naapektuhan dito sa Bicol. Number one na naapektuhan yung mga nagtatanim ng palay. Halos nasira po yung palay nila. Pangalawa po yung mga nagtatanim ng gulay tulad ng sitaw, nagtatanim ng kamatis, maging yung nagtatanim ng mga tulad ng ampalaya, upo, lahat po yun nasira dahil sa hangin. Kaya malaki po ang epekto nito sa produkto ng agrikultura dito sa amin. Mamahal po ang mga bilihin ngayong paparating ang December. So magpapasko ang mga Bicolanong dito sa lugar namin, talagang sabi nga talagang Paskong tuyo kasi sa sobrang mahal ng mga gulay. So kanina bumili nga ako ng isang kalahating kilong tawag dito, yung okra. 140 ang kilo ng okra dito sa amin, di ba? So ganun ka mahal ang okra. Samantalang nung normal na mga season na walang sama ng panahon, ang okra dito sa amin ay only 30 pesos ang kilo. 30 to 40 pesos, ganyan, depende sa klase ng okra. Ganun lang po ang kilo ng okra. Sa ngayon ay 140 ang kilo. Doon pa po yan sa doon lang po yan sa mga nagtitinda sa tabi ng kalsada. Kung doon ka pa bibili sa pwesto, ay baka mas mahal kasi nagbabayad po sila ng plasada. So yan, sabi niya, BBM, tingin ko hirap ka ng nasa kakatulong dahil sa mga malalakas na bagyo. Opo, madami talagang ngayon. Yung sa part ng north, di ba? Nakita natin yung mga nalunod na baka sa Nueva Vizcaya yata yon. Talagang ang daming bakang nalunod. Tapos yung mga baha din sa Cagayan. Kaya hindi lang po Bicol yung naapektuhan ng mga bagyong ito. Marami pong binaha din sa north. Kaya sana ay lahat po itong mga naapektuhan ay mabigyan ng gobyerno ng kaukulang tulong. Wag na munang isipin yung politika. Kasi minsan ay pag pinairal yung politika,
ay yan, picture-picture lang tapos okay na. Kaya sana po ay number one na suggest ko sana na matulungan is yung mga magsasaka. Yan po yung number one na naapektuhan. Yung mga mangingisda ay hindi naman ganoon, pero kailangan din naman nila ng tulong. Pero ang i-priority yung mga magsasaka talaga kasi simpleng mga nagtatanim ng gulay, mga nagtatanim ng mga palay, ay sila po yung naapektuhan ng mga kalamidad na ito. Kasi tulad ng sitaw, simpleng sitaw, pag hinabagat po yan, hindi na po yan bumubunga. Kasi ang behavior ng sitaw, pag siya po ay nahampas ng lagi ng hangin, nagagalaw lagi, ay hindi na po yan namumunga. So namamatay na po ang puno ng sitaw. So ganun po yan. Ganun din ang yung mga ginagamitan ng tulad ng ampalaya, yung upo, pag yan po ay nasira, yung mga dahon niyan sa hangin ay hindi na po bumubunga ng maayos. Paano kung yung magsasaka po ay inutang niya pa yung kapital sa pagtatanim, di ba? Yung ng palay ay inutang niya sa mga negosyante. So talaga malulubog sa utang yung mga kababayan nating magsasaka. Kaya sana po ay bigyan ng gobyerno ng tulong yung mga magsasaka. Kasi yan po yung nagpapakain sa atin. So sana ay agree kayo dyan na yung mga magsasaka, yan yung mga nagpapakain sa atin. Simula sa bigas, simula sa mga gulay, di ba? Kasali yung mga mangingisda na nagbibigay sa atin ng preskong isda araw-araw. Kaya yan ang dapat na binibigyan ng gobyerno. Hindi naman po sa kontra tayo sa 4-piece, di ba? Yung mga 4-piece na binibigyan ng ayuda buwan-buwan, pero sana yung kahit mga magsasaka at mga mangisda, sila po yung i-priority din. Hindi lang po yung mga mahihirap na walang trabaho. Yung iba hindi na nagtrabaho kasi umaasa na sa 4-piece na ayuda buwan-buwan. So yun, yung iba isinasangla pa yung ATM. So yan, bakit hindi na lang tulungan po yung mga magsasaka na nagtatanim? Bakit hindi na lang tulungan yung mga mangingisda na araw-araw pumupunta sa laot, di ba? Sila yung bigyan ng suporta ng gobyerno para mas sipagan pa nila yung pagtatanim ng gulay, sipagan pa nila yung pagpapalago ng kanilang mga tanim na palay, di ba? Sipagan pa nila yung paghuhuli ng isda para mas maraming mabili o mabenta sa merkado ng mga isda. So yan po sana ang maganda, no? So kasi dito sa Bicol ay ang pinaka naapektuhan dito sa amin ay yung mga magsasaka at mga mangingisda na talagang umaasa lang po. Sabi nga ay isang kahig, isang tuka. Totoo po yan kasi ang isang magsasaka ay umaasa po yan sa harvest niya lang. Kung inutang pa po, inutang niya pa ang kanyang abono, ang similya. Kaya nakakaawa po ang magsasaka dito sa Bicol area. So, siyan, salamat sa ating mga viewers dyan. At ito yung problema na hindi nyo alam, Boss Habi, kung bakit lumalakas ang bagyo. Minsan nagbiglaan dahil sa climate change, sa global warming, sa sobrang init ng panahon. So, sabi nga ng mga tao ay, kabarkada, wasak ang Northern Luzon dahil sa malakas na bagyo. Wasak na wasak ang norte, Boss Habi. Tama po. Sa mga taga-north po dyan, sa Cagayan, sa Nueva Vizcaya, dyan sa parting Pabagyo, ay kami po ay nananalangin na sana ay makarecover po kayo agad. Tulad po dito sa Bicol din, sana yung mga taga-north ay makarecover din agad. Alam natin, ang north ay isa sa major supplier ng bigas. Diyan galing ang mga bigas natin, diyan galing yung mga gulay natin sa Baguio, sa La Union, yung mga taniman dyan ng gulay, talagang alam natin na nawasak o nalubog sa baha. Kaya sana talaga ay mabigyan ng gobyerno ng kaukulang tulong. Hindi lang doon sa mga hindi naman tayo guys kontra sa mga pagbibigay ng tulong sa 4-piece, di ba? Kasi natutulungan tulad ng mga mag-aaral namin, pag miyembro ka ng 4-piece at nag-aaral yung anak mo, perfect yung attendance, walang kaltas. So hindi naman tayo kontra sa 4-piece, pero sana i-balance kung tinutulungan yung 4-piece,
yung mga yung mga mahihirap, sana bigyan din ng pansin ng gobyerno yung mga magsasaka at mga mangingisda na bumubuhay at nagpapakain sa atin. So yan. So ang problema daw natin ay climate change, global warming. Totoo din po yan. Napapanood natin yan. Hindi na ngayon lingid ang mga kaalaman natin na napapanood natin sa Google, sa YouTube, na itong climate change na ito ay isa sa mga problema. Kung napanood nyo po yung live natin sa Naga City at yung mga basura doon na tawag dito, basura na nagbara sa mga kanal, estero, yun po ang isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ngayon ng itong tinatawag nating climate change. Nagsisimula lahat sa basura, sa plastic. Yan po ang isa lang po yan sa mga sanhi na problema, di ba? Alam naman natin yan, plastic at basura. Kaya lalong tumitindi ang problema natin dito sa Earth, sa ating mundo, dahil sa ating sariling kagagawan. Sabi nga, ang tao daw ay parang isang cancer. Tayo daw ay cancer sa mundo, na tayo yung unti-unting sumisira sa mundo, yung ibang mga tao. Pero may mga tao naman na nagpo-protect, di ba? Marami ang mga foundation na nagtatanim ng punong kahoy, maraming mga foundation na nagbi-build up ng mga recycling plant, nire-recycle yung mga plastic, di ba? So, maraming mga foundation na naglilinis sa mga bodies of water, sa dagat, kaya saludo tayo dyan. Pero, majority ng tao, dito sa atin, sa lugar natin, lalong-lalo dito sa Bicol lang tayo, sa Pilipinas lang tayo ay isa sa mga contributor nitong mga tinatawag nating mga nakakasira sa ating mundo. Kaya sabi daw, tayo ay isang cancer. Nakikita yung cancer sa ating kapalibutan dahil sa pagsira natin sa ating mundo. So, imbes na tayo yung mag-preserve, so sira na ang mundo natin. So yan, unti-unti na pong nasisira talaga, at sana ay pagandahin natin ito. So yan, sana sa ating mga 69 viewers dyan, shout out, and pasensya na po, mahina yung internet natin. Tayo po ay humihingi ng paumanhin dahil sa mahina yung ating converge. Ang connection natin dito ay converge. So napakahina. At sana po ay hindi malabo ang ating live. Yan, sa ating 129 viewers ngayon, salamat po sa inyong pagsubaybay. At sa susunod natin mga video, punta tayo ng Garchitorena. Abangan nyo po yung pagpunta natin ng Garchitorena. Ang Garchitorena po ay isa sa mga malayong lugar dito sa Bicol. Kung galing ka po ng Naga City, ito po ay kasing layo ng Karamuan. So malayong malayo ang Garchitorena sa Naga, kaya puntahan natin at bisitahin. Pati ang Siruma, yan, bibisitahin din natin yan para ating maabot at maipakita natin yung mga nangyari pagkatapos ng bagyo sa mga lugar na hindi natin naabot. 2 bagyo or 3 bagyo, si Leon at si Ophel at si Pipito, nag-rapid intensification, umabot ng 185 kph hanggang abot ng 200 hangin. Grabe. Super typhoon ba? Okay, so ang classification po ng super typhoon ay ayon po sa Pag-asa. I-open ko lang po yung ng Pag-asa. So pag sinabi po nating super typhoon, ay ito po ay almost 200 plus. Nasaan na yun? Yan, inopen po natin yung portal ng Pag-asa para so may classification po pag sinabi nating super typhoon. Ano po? Nasaan na yun? Mahina po kasi yung yung ating internet, yung lakas ng super typhoon. So 200 plus po yan.
So yan ang sinusunod na basihan ng Pag-asa at hindi lang naman po tayo nagsasarili ng data, umaasa din po tayo sa Japan Meteorological Agency at sa US, yung po yung nag-feed sa atin. Kaya na hindi na po kumbaga huli ang Pilipinas pagdating sa pag-detect ng mga bagyo. At sana ay wala na pong dumaang bagyo dito sa Bicol kasi talagang sabi nga bugbog na, binaha, pagkatapos ng baha, ngayon naman ay sinira yung mga bahay dahil sa matinding hangin, sinira yung mga pananim, yung mga produktong palay, mga gulay, pati yung mga sa aquatic fishery, yung mga nag-aalaga ng isda, may mga fish pond. Kung nakita niyo yung upload natin, isang may-ari ng fish pond dito sa amin ang nalugi dahil pinaharvest niya agad yung kanya mga bangus kahit maliliit pa. Yung mga fish cage dito sa amin na bangusan ay nag-early harvest kahit hindi pa malalaki kasi alam nilang ma-wash out lang ng bagyo. So maraming mga fish pond ang na-wash out. Yun po yung in-upload natin na madami tayong nahuling isda dahil po yun sa mga nakawalang isda sa mga palaisdaan. So yan. So yung nag-comment po sa atin na bibisitahin nating lugar yan. Sunod po natin yung Goa. Punta tayo sa Goa. Libo tayo sa Goa, San Jose at sa Garcitorena. Punta tayong Garcitorena at sa Siruma. So yan. At meron pang isa nag-chat sa atin kanina sa comment sa part daw ng Sorsogon. So subukan natin punta ng Sorsogon, guys. At try natin kung kakayanin ng ating motor. So yan. Hanggang ngayong 2020 abot nga ng 200 plus na hangin dala ng bagyo. Pero ngayon hanggang 185 or 195 binaba na yung lakas ng hangin, Boss Habi. 2017 hanggang 2020 yung 200 na hangin dala ng bagyo, pero salamat 2021 binago ng Pag-asa. So yan. So makikita naman natin po yan sa website ng Pag-asa at yan ang basihan nila kung paano nila sinusukat ang bagyo. At sa mga kababayan natin, lalo-lalo na yung mga nakatira sa liblib na lugar dito sa amin, sa lugar namin, talagang wala pang kuryente ngayon, di ba? So wala pa silang kuryente sa Karamuan, sa part ng mga isla na umasa lang sa power supply ng mga generator at solar panel. So nasira yung mga yung mga source ng kuryente. Kaya hanggang ngayon, kaya maswerte po kami dito sa mainland partido, meron na kaming kuryente agad kahapon pa. Nabalik na po yung kuryente namin kasi hindi naman natumba yung mga poste na anuhan lang ng mga sanga, pero hindi naman po natumba yung mga poste. Kaya naibalik agad yung kuryente dito sa amin. Kaya how much more doon sa mga isla ngayon na hanggang ngayon ay madidilim pa. So sana ay yan, mabigyan ng gobyerno ng tulong yung mga electric cooperative. So ang nagpapatakbo po sa amin dito ng kuryente ay yung mga electric cooperative na nagpapatakbo ng pag-distribute ng kuryente. Buti nga 185 Super Typhoon hindi masyado talaga napinsala, pero okay. So kanina nga sabi ko nga po sa mga kapasok lang dyan, yung mga nag-comment sa atin na yung Karamuan daw ay hindi daw masyadong naapektuhan, pero signal number 5 daw yung nilagay ko sa description. Totoo po yun na yung Karamuan ay nag-signal number 5. Hindi po yun pag-exaggerate. Totoo po na ang Karamuan, kahit tingnan nyo yan sa report ng Pag-asa, ay nakaranas or naka-categorize po sila as signal number 5. Yun lamang kasi tumaas po yung track ng bagyo. Sa dagat po dumaan, imbis na Karamuan, puntukin yung Karamuan papunta dito sa amin, ay sa dagat papuntang north ang direksyon ni Pipito. Kaya yan, tayo po ay napaka blessed kasi in-spare tayo dito sa aming lugar ng matinding hangin. Kasi kung natatandaan ko po nung Yolanda, ay dinaanan po kami dito ng mata ng bagyo, Sangay.
At meron nga nag-landslide na halos isang sitio sa amin dito ay natabunan ng baha, ng rumaragas ang putik galing sa bundok. Kaya marami yung namatay dito sa may malapit sa amin na munisipalidad sa Sangay kasi dahil sa matinding super typhoon na dumaan. Kaya ngayon kami ay nagpapasalamat sa Diyos kasi yung baha, hindi kami dito na baha sa lugar namin. Ito naman si Pipito ay sa dagat dumaan. Kaya ngayon ay pinapanalangin namin na sana yung mga naapektuhang kababayan natin dito sa Bicol ay maabutan ng gobyerno ng tulong. Unahin sana nila yung mga nasa remote area. Unahin sana nila yung mga nasa isla. Unahin sana nila yung mga hindi abot ng farm to market road, yung mga walang daan talaga. Kasi mabuti na lang itong mga malapit sa highway, malapit sa sentro, madali na lang po yung abutan. How much more yung mga nandun sa isla, di ba? Pero nagbago ang direksyon ng Bagyong Pipito. So, yun. Kailangan natin mabagsik yung dala na hangin ni Bagyong Pipito, pero nabigla ko kasi kala ko sa isip ko matindi na naman ang pinsala. Sa pinsala po talaga, sa tindi ng hangin is super lala. Kung nakita nyo po yung nangyari sa Catanduanes, kung siguro nakita nyo na sa Facebook post ng mga taga Catanduanes, yung talagang halos yung nyug ay parang inalis yung mga dahon. So sobrang lakas po noon, wala kang makikitang dahon sa mga punong kahoy. So yun po yung nangyari sa Catanduanes. Kaya nagkataon lang po nga dito sa amin ay hindi kami talaga binayo ng husto ni Bagyong Pipito kasi nagbago ang direksyon, binaybay niya yung dagat papuntang north. Kaya yun po. Sabi dito gusto kong basahin yung mga comment nyo guys kasi sobrang natutuwa po tayo kasi nasa na yon yung mga comment dito sa ating video. To, sabi dyan, signal number 5 daw. Sabi niya, Sus Mariosep, normal na hangin lang. At kung ang lilipadin ang bahay ay konkretong bahay, sabi dito, up and down, paniwala ako signal number 5. Si Christine nga, signal number 2 lang. Pero number 2, Batangas yung Batangas, simentado ba to, warak? Anong nawarak sa signal number 5? So yung signal number 2 daw na Christine ay nawasak daw yung batong bahay o yung gawa sa simento. Iyon daw blinag ko na signal number 5 sa Karamuan ay mga light materials lang daw yung nasira. So yun nga sinasabi natin na nagbago ng direksyon yung bagyo. Ano po? So si Lord ang nagbigay ng tawag dito ng intervention na hindi maapektuhan yung mga kababayan natin dito sa Bicol. Kaya napaka-blessed natin. Kaya sa nag-comment nito, sana maintindihan mo na yung bagyo ay nag-iba ng direksyon at mataas yung naging direksyon. Kaya hindi masyadong naapektuhan. Pero ang pinaka maganda po dito ay magpapasalamat na lang tayo kasi hindi kami naapektuhan na masyado. 'Di ba? Ginawa ng paraan ng Diyos na ang mga taga Bicol ay hindi nasalanta ng husto. So idinaan ito sa dagat. Kaya lang pagdating din doon sa north, so meron talagang mga naapektuhan din na pamilya. So sabi dito, nasa na yun? Digdi po sa Switzerland bawal pumutol ng kahoy kaya napaka-presko. Ang Pilipinas masyadong inuubos ang kahoy. Salamat Mari sa Okay, sabi ni ng ating viewer.
Ingat lagi Manoy, kung mayo ang ganid na mga politiko, dyan asenso ang Pinas lamang garo yan. So kung wala daw yung mga korap na mga politiko ay asinsado daw yung Pilipinas, sabi niya sa comment. So sa Switzerland daw bawal na bawal ang pumutol ng kahoy. Totoo po yan, sa mga ibang bansa na mahigpit talaga. Pero dito sa Pilipinas, kahit merong batas, basta merong kang padulas, ay talaga. So hindi naman natin nilalahat, pero sana ay mabigyan ng ngipin yung batas. Ano po? So sabi diyan, kailangan natin na Sir Boss Habi, sa Bicol Region talaga ang landfall ng Bagyong Pipito, kaya naghanda kami ng maigi, pero nagulat ako hindi naglandfall sa Bicol Region kundi sa Catanduanes. Okay, si Lord ang talagang mabuti. Ang ibig sabihin, so si Lord ang kukontrol ng lahat dito sa atin sa mundo, so siya ang may hawak ng ating kapalaran. So dapat ay tayo ay nananalig at nananalangin lagi. So yan, so kung ang Pilipinas daw ay hindi pumuputol ng kahoy, so yan siguro hindi daw nangyayari itong mga baha na ating kinakaharap sa mga panahon ngayon. So yan, so sana ay maiwasan natin ang pagputol ng punong kahoy dito sa ating lugar. So sabi dito, Noy Mabalos, sana salamat daw ng marami sa update. Nakita niya ang sitwasyon ng Kabikulan, lalo na sa Naga, saka sa Partido area. Sana sa Goa naman, dyan ang aking pamilya. Ingat lagi, God bless. So yan yung comment ng isa sa ating mga viewer, at pupuntahan natin ang Goa. So yan, baha pa pala dyan. Opo, nung nakaraang linggo ay baha sa part ng Kinalansan. So maraming baha, maraming mga sakuna ang dumating, at isa lang ang pinapasalamat natin dahil napakabuti ng Diyos sa mga Bicolano, dahil hindi tayo pinapabayaan. Ano po? So tama, hindi dapat putulin yan, kasi yan ang parang proteksyon natin. Okay, so yan. Dito sa amin, meron kaming mga bundok na Isarog. Sa Isarog ay marami ditong mga area na protected zone. Ibig sabihin ay bawal na bawal ang magputol, maguling, kahit panggatong, bawal kumuha dyan kasi protected zone. So sana dapat ay yan ay panitilihing protected. Ano po? Walang sino man na kahit nasa gobyerno ka, merong kang connection, ay sana ay hindi talaga mabigyan ng pagkakataon na pumutol ng kahoy dyan. Kasi alam naman natin, ang mga punong kahoy, isa yan sa mga pakapal ng ating ozone layer. Yung tulong ng oxygen. Bicolano ba talaga ang pinakamabuti, kaya iba't ibang ba't pinaprotektahan ng Bicol? So lahat naman po ng tao ay basta tayo ay nananalangin, ay tayo po ay papakinggan ng Diyos. Ano po, maging sa mga taga North, mga binagyo, mga binaha sa parte ng ating maging mga nasa gera ngayon, di ba? Maraming mga kababayan natin ang naiipit sa gera sa iba-ibang bansa. At yan, sana ay ipanalangin natin na proteksyonan sila, at hindi sila wala sa kanilang mangyaring masama. So yan po ang lagi nating ipapanalangin, na walang maapektuhang buhay, walang mawalang buhay dahil sa mga kagagawa ng sa gera, itong matinding kalamidad sa atin. So yan. At Boss Habi, tingnan mo yung sitwasyon sa Catanduanes, kung kumusta doon. Opo, sabi ko nga kanina, nakaplano na sana po yung pagpunta natin sa Catanduanes kung galing tayong Karamuan. Kinausap ko na si Manong, yung isang bankero, at sabi niya sa akin ay 2,500 daw yung kasi sa Karamuan po, malapit na po yan sa Catanduanes. Isang lang po yan, isang sakay sa bangka, parang kung hindi ako nagkamali, 30 minutes lang or kulang-kulang isang oras na bangka galing sa Karamuan papuntang Catanduanes. Kaya sinabi ko sana
Manong na sana, Manong, servisan mo ako puntang Catanduanes, balikan lang early morning, tapos babalik lang ng hapon. So sabi niya sa akin, 2,500 daw. So tuwang-tuwa na ako kasi yun na nga. Then nakita ko sa group chat namin, meron na palang pasok. So meron tayong mga mag-aaral na tinuturuan, kaya hindi natuloy yung ating punta sa Catanduanes. Pero Sabado ay free tayo sa Sabado at itutuloy natin ang mga plano natin Sabado at Linggo, guys. So yan po ang ating rason kung bakit hindi tayo natuloy sa Catanduanes. Pero yung ating Garcito rin tuloy po yan sa Saturday. At kung hindi lang po kung hindi lang po masama yung panahon kasi medyo risky po ngayon ang pagbiyahe papunta sa sa Garcito rin pag matindi ang ulan kasi yung mga dinaanan ko po may mga minor landslide. Yung kalahati ng daan, yung highway, yung kalahating lane ay natabunan ng putik at bato. Kung medyo maulan, may tendency po na yun ay dumulas at risky po. So sana ay magtuloy-tuloy na yung init ng panahon dito sa amin para naman bago pumasko ay makapagpaganda naman ng mga bahay, ng mga paligid, yung mga Bicolano dito, yung mga lugar sa mga kababayan natin dito kasi lagi na lang umuulan, binabaha, so maputik, di ba? Madaming mga putol na kahoy. Talagang yung mga Bicolano ay magpapaskong tuyo. Ibig sabihin ay kapos sa budget, di ba? Yung mga Bicolano, sobrang madaming nalugi. Sa Naga City, madaming nalugi mga negosyante. Almost millions of capital ang nasira, mga goods na nasira, mga bigas na nasira dahil sa baha sa Naga na unexpected po na nangyari. So yan, salamat sa ating 109 viewers ngayong gabi at live na po tayo for almost 50 minutes ngayong gabi. Salamat sa ating unang thumbs up, salamat sa nag-thumbs up. Yan, thumbs up naman po ng ating live ngayong gabi. Salamat sa inyong pag-thumbs up. Huwag tayong magagawa dyan kung ganyan ang buhay tuwing may bagyo. Sabi Lord na lang makakatulong. Yes po. Sa amin boss, Albay, medyo grabe lang ang pinsala. Parang kala ko signal number 4 kami doon. Noong gabi, sobrang nakakatakot. So pag gabi talaga po dumadaan yung bagyo, talagang super nakakakaba. Kasi hindi mo alam kung matuklap yung bubong nyo saan ka tatakbo. So sana ay wala naman sa ating ganong experience. Pero kami naka-experience kami niya na laging gabi ang daan ng bagyo. Yung hanggang umaga binabayo ka ng malakas na hangin. So napaka-traumatic sa mga taong hindi pa naka-experience ng ganon. Pero dito sa amin ay naghahanda talaga yung mga dapat itinatali, yung mga bubong nilalagyan ng mga sandbag na talagang kahit umabot pa ng signal number 5, talagang protektado ang bubong mo. Yung mga ililipad na mga harmful object ay lalagyan mo ng pabigat, ng mga bubong na binaba mo para hindi ilipad. Yung mga hayop, secure mo. So yung mga punong kahoy na matataas, tulad ng mangga dito sa amin, pinaputol ko yung mga sanga kasi para hindi na yun ang makatumba sa inyong mga bahay, di ba? So yan yung mga preparasyon na ginagawa natin bago ang bagyo dito sa Bicol. So hindi na yan sa amin bago, talagang parang protocol na pag mayroong bagyong paparating sa Bicol ay alert kami dito lagi. Kahit hindi sinasabihan ng gobyerno na, oy, putulin nyo na yan. Kami talaga dito ay nagkukusa ng linisin yung mga malalaking kahoy. Pinuputulan na namin yan ng mga sanga na malalaki para at least hindi yun kasi minsan kung malapit sa bahay mo yung malaking kahoy, baka yun pa yung maging kausa para masira yung bubong mo. Shout out boss from Zamboanga City yan. Sa mga taga Zamboanga City, good evening sa inyo dyan. World Fun TV, shout out. Taga saan ka, Boss Habi? Dito po kami sa 4th Congressional District ng Camarines Sur.
sa Partido area, Municipality of Tigaon. Dito po kami naka-base sa Tigaon, guys. 4th Congressional District. Dapat hollow blocks ilagay sa bahay para mas mabigat. So, pwede naman pong hollow blocks. Yan, pwede naman sandbag. Kasi minsan kung wala tayong available na hollow blocks, bibili pa tayo. So, buhangin na lang, libre pa. Libre. Or isako mo lang yung lupa or mga bato. Yan yung ginagamit namin dito ng panangga sa mga bubong namin. So yan. Pero yung mga light materials tulad ng pawid gawa sa nipa na bubong, ang ginagawa ng mga tao dito ay nilalagyan ng yung kawayan, yung mga sanga ng kawayan. Ang tawag sa amin ay kagingking. At iniipit ito ng mga kawayan, iniipit ng salasalang kawayan yung mga nipa hat para hindi ilipad yung mga nipa. At itinatali ito ng husto sa mga mga matitibay na punong kahoy nakuha sa dasal. Take care always, bossing. Bagyo lang yan. Pinoy tayo, madiskarte at may Diyos, pray lang always. So tama po, 'di ba? So tayo ay Pilipino. Tayo ay very resilient. Nakakapag-adapt agad tayo, 'di ba? Binagyo na, naka-smile pa. Yan ang Pinoy, 'di ba? So, binagyo na, nawalan ng bubong, pero naka-smile lagi. Yan ang isa sa mga magandang karakteristik ng isang Pilipino. At the same time, matulungin tayo. Kasi kapitbahay natin, pag sakuna, tayo mismo ang nagtutulungan. Papatuloyin mo sa bahay mo, kahit hindi mo kaano-ano, papalikasin mo sa bahay mo. 'Di ba? So, yan ang isa sa mga nakakabilib sa Pilipino. Pagdating sa sakuna, sa mga problema, tayo ay madaling tumulong sa ating neighbor, sa ating kapwa. So yung mga kapitbahay namin dito na medyo matibay yung bahay, kahit hindi nila kamag-anak, pinapatuloy nila sa bahay nila yung mga sa tingin nila ay masisira yung bahay. Ganyan ang mga Pilipino, makajos at madiskarte. At sabi niya ay panalangin daw ang isa sa mga dapat nating gawin. Hindi kapag kung kawayan lang ilalagay, dapat may pampabigat, dapat tali. Opo, tama din po. Yan, may tali or mabigat na ilalagay. Anong bagyo lang yan, wag langin ang bagyo. So, yun po ay kasabihan na bagyo lang yan, Pinoy tayo, madiskarte tayo at may Diyos tayong pinananaligan. So yun po ay isang kasabihan na kung saan pampalakas ng loob ng mga kababayan natin dito na mga naapektuhan, lalong-lalo na yung mga nasa remote area. Sabi nga natin kanina, sana yung gobyerno ay bigyan ng focus yung mga nasa remote area. Bigyan ng focus yung mga hindi naabot ng daan, mga nasa isla. Kasi yung mga malapit sa highway, ano lang po yan. Madali lang yan bigyan ng mga bigas ng tulong. Di ba? Kasi yung gobyerno laging binibigay talaga naman bigas, noodles, at dilata. Minsan merong yero, merong plywood, ganyan. Pero sana ang unahin talaga yung mga nasa remote area tulad ng mga isla at yung mga hindi naabot ng ng farm to market road. So yan po sana. Huwag kayong magbiro sa bagyo kasi malakas yan. Hindi natin alam ang bagyo kung gaano kalakas. Huwag tayo magsabi na bagyo lang yan, basta handa at dasal lang. Yan, tama po din yan. Kasi pag tulad nung nangyari sa Naga, di ba? Sa Naga City, yung blinag po natin. Naging kampante yung Naga City. Hindi ko naman sinasabing walang paghanda. Meron paghanda pero kulang. Kasi naging kampante sila, akala nila mahina. Tama, mahina lang yung hangin ni Christine sa pagdaan niya dito sa amin. Pero yung sobrang dami ng ulan, yun po ang hindi napaghandaan na babaha ng ganung kalalim, di ba? Yung isang palapag ay nalubog. Isang palapag na building, kung wala kang second floor, talagang sa bubong ka matutulog. So ganun kalalim yung baha na nangyari dito sa Naga City. At sa mga karatig na lugar tulad ng Milaor, Nabua, Bato, Bula, Municipality of Bula,
Gainsa, maraming pang municipality katabi ng Naga na hindi ini-expect na ganun ang mangyayaring baha. Kaya tama po yung mga sinasabi nyo na dapat ay huwag tayong pakampante, huwag nating baliwalain ang bagyong ito, kasi mga bagyong daraan, kasi hindi natin alam ang magiging epekto nito sa atin. So yung iba nagbabagyo na, nagiinom pa, hindi pa din sineseryo. Opo. So meron ngang dito, yung mga mandatory na yung evacuation. Mandatory, ibig sabihin talagang wala na dapat dyan matira, pero marami pa rin ang matigas ang ulo kasi ayaw nilang iwan yung bahay nila, ayaw nilang iwan yung mga hayop nila. Kaya yon, kaya merong mga nagkakaroon ng problema na nasasaktan or na nagiging casualty kasi hindi sila sumusunod. Nasa international news, lagpas 100 yung patay. So yan, sana po ay tawag dito, matulungan yung mga pamilya ng mga nawalan ng mahal sa buhay. So yan, so panalangin natin na sana ay maging okay yung mga naiwan na pamilya nitong mga nasawi dahil sa bagyo. Meron talaga dun sa Naga nung pagbaha, merong dalaga na yung inanod sa isang subdivision, merong isang lalaki na nakuha sa ilog na palutang-lutang. So ganun, yun yung mga nangyari dito sa Bicol. So yan ang salamat sa ating 87 viewers at sa dalawang nag-thumbs up. Yan, paki-thumbs up naman po ng ating live. Salamat, malaking na po yan, tulong sa pag-thumbs up nyo. Salamat at nasa 1 hour na po tayo na nagla-live dito sa ating channel. Tama yan boss, i-open mind mo mga nagsabi ng bagyo lang yan. So yan, wag natin talagang tawag dito, maliitin ang isang bagyo. Kaya yun ang nangyari sa Naga City. Hindi nila in-expect. Sabi nila, ano lang yan, mahina lang yung hangin ni Christine. Tama, mahina lang, hindi natuklap yung bubong nila. Pero yung ulan talagang, sabi nga sa weather update, ay isang buwang, yung volume ng ulan ni Christine ay sa isang araw, sa kalahating araw, ay kasing rami ng ulan ng isang buwan. Ganon yung ka-intense yung ulan na ibinagsak ni Christine dito sa Bicol. Kaya yung pag-angat ng tubig ay ganon kalakas. This is the language of which country? This is Philippines. We are Filipino. Shout out to you. Gibran. Yan. What country are you from, sir? Like yan boss, sabi hindi thumbs up. Alright, so salamat sa mga like ng ating video. Yan, malaundo yung dala ni Christine, parang Christine na nagmigop ng tubig sa opo. So sabi nga ng mga tatanda, parang may dala talagang humigop ng tubig sa dagat. Kasi siya yung unang bagyo na pumasok sa Bicol, kung hindi ako nagkakamali. Si Christine talagang dami ng dala niyang tubig at ibinagsak niya ng isang bagsakan. Yung sabi sa balita ay sa isang buwan na volume ng tubig ay ibinagsak lang ng isang bagsakan. Kaya talagang yung tubig ay umapaw ng husto. Kaya yan po yung nangyari sa amin dito sa Bicol. Sa ating 110 viewers, salamat. Salamat sa ating 110 viewers. Salamat po and shout out sa inyong lahat. Salamat sa nag-share ng ating video, sa ating mga share at welcome sa ating bagong bagong mga subscriber natin dyan. Meron tayo ngayong mga subscriber. Salamat, welcome sa ating mga bagong subscriber. Kaya si Christine bumagal hanggang 25 km or 15 km per hour ang bilis kasi gusto niyang pabahiin ang Bicol. So yan, madami talaga siyang dalang ulan. Sa Tabaco, idol, kumusta po ang lagay doon? Sabi ni Kevin, yan, Tabaco.
subukan nating puntahan ang Tabaco. Wala po tayo ngayong idea sa Tabaco, pero subukan po nating puntahan ang Tabaco. So ngayon meron na tayong nadagdag mga welcome sa ating nadagdag na 2,000 subscriber. Kaway-kaway sa ating bagong 2,000 subscriber dyan. Salamat po at salamat sa inyong support. I'm sure may utak may utak ang Bagyo. I'm from Tasik Malaya, Java West, Indonesia. Your video is through my homepage. Greetings to know Philippines. Our skin is the same. So hello and good day dyan sa mga taga-Indonesia. So hindi tayo fluent sa English, ano? Hello and good evening, sir. To the people of Indonesia, good evening and hoping you are in good condition right now because our place here is just devastated by typhoon. So yan, sabi niya, ang Sorsogon po, kumusta na? So yan, yun po yung isa sa mga nagpa-shoutout sa atin na sana daw ay mapuntahan yung Sorsogon. Puntahan po natin yan. Malapit lang po yan dito sa amin, mga 3 hours na pagmumotor. Kayang-kaya yan. Naabot nga natin yung Albay, di ba? Boss, sana magka-visit rin kayo dito sa lugar namin, Zamboanga City. Miraculous of la Virgen del Pilar. Nakapunta na po tayo sa Zamboanga, Batanes pala yung, ano yun guys? Botolan. Sa Botolan po yung naabot ko. Sa Zambales naman pala yun. Opo, sana makapunta tayo dyan. Gustong-gusto po natin mapuntahan yung iba-ibang lugar sa Pilipinas. Napuntahan ko pa lang po ay Batanes, Botolan, Zambales nung tayo ay nag-camping sa Boy Scout. So yan, salamat po sa mga nag-thumbs up dyan. Sa 3 thumbs up natin. Have you ever been to Indonesia? No sir. I only went to Hong Kong. Just Hong Kong. Yan. But Indonesia, I've never been there. So maybe if we have some opportunity, we can visit Indonesia if we have opportunity. So Boss Habi, pakipunta din Albay please para makita kanang Bicolano. So saan po sa Albay? Sige po. Galing po tayo sa Libon, Albay. Galing tayo sa Libon, Albay. Sa Pantaw, yan. Napuntahan po natin ang Barangay Pantaw at yun po yung mga nasirang doon. Mga highway. Salamat po sa pag-visit sa Sorsogon. Taga dyan po si Mrs. ko. Shoutout po si Richelle Latagan Serrano. Tama. Punks, sabi niya, maationg pada sa Naga. So yan po ang problema ng Naga. Paano po yung basura sa mga barangay? Ginubatan Albay. Sige. Hanggang Ligaw, Boss Habi. Alright, sige. Ginubatan Albay hanggang Ligaw, Albay. So, subukan natin yan. Take note natin sana ay maisingit natin yan. Yan. Ginubatan Albay hanggang Ligaw, Albay. Our skin is the same. Our race is almost the same. I guess you are Indonesian. We're just a neighboring country. Diba? Ang Indonesia ay malapit lang sa atin. So, dudugo ang ilong natin dito sa pag-English. So, saan ba ang tingnan natin yung mapa ng Indonesia. So yan, shoutout sa mga taga-Indonesia. Shoutout there. People in Indonesia. Don't English.
Hindi tayo fluent sa Englishan kasi tayo ay fluent lamang sa Tagalog at pagbibikol. So honestly speaking po ay marunong lang tayo mag-Ingles pero hindi ganoon ka intense, di ba? So baka dumugo ang ilong natin dito ay isugod tayo sa ospital. Yan po ay pagiging honest lang po, ano, hindi tayo we're not fluent to English language. We only speak English just a little bit, you know. Sana nga si Kirby na nawala na kasi malakas daw si Kirby na maging typhoon or super typhoon sabi ng news. So yan yung advantage ng ating technology, di ba? At least ay yung nangyari dito sa Bicol, malaki po yung advantage ng technology na kung saan ay nabibigyan tayo ng timeline kung saan nawawarningan tayo dahil sa advance na yung technology natin, nababasa na yung panahon at malaking pasalamat natin yan sa teknolohiya na binigay sa atin na nakakatulong sa mga tao, di ba? Malayo pa yung bagyo ay napaghahandaan na. Noong mga panahon, sabi ng mga matatanda, ay tumitingin lang sila sa mga sinyales, yung pumupula yung pagpumula daw yung sunrise, pumula daw yung silangan, ay may mga paparating na mga ganyan. So, ganun lang yung inaasahan ng mga matatanda noon. Pero tayo ngayon, meron na tayong technology na ating napapakinabangan. Kaya sabi nga ay gamitin natin ng tama ang ating teknolohiya, hindi sa pangi-scam. Kasi marami ngayon ay tinitik advantage yung technology. Yung nang phishing, di ba? Nang phishing, nang i-scam sa mga Facebook. Kaya minsan nakaka-discourage ng gumamit ng Facebook kasi hindi mo na alam kung ano yung totoo. Sa Facebook po ay napakaraming fake news, 'di ba? Fake fact o mga detalye sa Facebook. Napakaraming fake na makikita mo sa Facebook. Kaya minsan mahirap maniwala sa mga post na ang nag-post ay hindi reliable. Gumawa ng letter Y or Yolanda na pangalan ulit, pwede ba sa kanila? So sila yung niyan, guys. Dati puro babae lang yung pangalan ng bagyo, di ba? So ngayon meron ng lalaki. So bakit daw babae yung laging pangalan ng bagyo noon? Kasi daw yung mga babae daw ay sabi sa mga nabasa nating article, ang mga babae daw kasi ay pabago-bago ng isip, di ba? Pabago-bago ng isip. Tulad ng bagyo, hindi mo ma-predict kung kaliwa o kanan, itaas, ibaba ang daan niya. Kaya babae yung pinapangalan lagi sa bagyo. Pero kaya mix na ngayon. Hindi natin alam kung bakit binago naman ang Pag-asa. Meron ng Pipito, di ba? Meron ng Rolly. So, meron na din lalaki. Siguro dahil meron na tayong transgender. Yung kasarian ngayon ay na din, nagbabago-bago. Yan, shout out sa ating 111 viewers at sa thumbs up na 3. Yan, dagdagan naman natin yung thumbs up natin yan, guys. Yan, sa mga taga-Biliran, hello. Sa mga taga-Biliran dyan, shout out. Good evening, watching from Biliran. Saan po ba yung Biliran? Search natin. May lalaki na at babaeng bagyo, parang tao. Okay, so yan po yung pangalan na ngayon ng bagyo. Shout out sa mga taga-Biliran. And sa ating 134 viewers, tawag dito ay dagdagan naman natin yung ating thumbs up. Salamat sa 3 nag-thumbs up ng ating live ngayon. Jolie, sabi ni Jolie Bonto, letter po. Alright. Letter. Ano ba yung letter? Municipality po ba? Ang letter, Biliran. Search natin nga ang Biliran. Saan ang Biliran?
Leyte, yun. Po, Leyte, Biliran, Leyte. Layo ni ma'am. Aha, Leyte. Isa din po ito sa laging dinadaanan din ng bagyo. Dinadaanan ba ng bagyo ang Leyte? Yung Samar naman pala yun. Biliran Island, yan. Nandito sila sa Biliran, Kabukgayan, Kulaba, Kawayan, Ulan-Ulan Falls, yan, sa Nabal. Yan, ano ba itong Nabal? Ito ba yung pinakasentro ng Biliran, Nabal? Antipolo, Karay, Karay. Yan. Shout out sa mga taga-Biliran. May yan, Tinago Falls. May Tinago Falls din sila. Kapinahan. Okay. Villa Consuelo. Yan. So wala na ngayong problema sa technology, no? So nakikita na natin live na live ang mga lugar na ating saan po kayo dito sa Leyte? Aha, sana nga may magandang pangalan na okay, sabi ni Sir Eman. From North Pole. Hello from North Pole. Shout out. Thank you po, sabi ni Ma'am Julie. Yan, may nanonood sa atin from North Pole. Shout out dyan sa mga taga North Pole. Sa mga taga Biliran. Kabukgayan. Yan, ito yung Kabukgayan, oh. Nandito ang Kabukgayan. Nakita ko na yon. Shout out sa mga taga Kabukgayan. Yan, Kabukgayan. Nasa na yan? Search natin yan. Saan ka po ba dito? Sa Magbangon, Poblasyon, Libertad, sa Bunga, sa Barangay Baso. Saan ka po ba dito? Sa Pawikan, Talibong. Saan ka po ba dito? Yan, akala mo, Ma'am Julia, alam ko dito sa Biliran. Salamat kay Google. Sa isip ko, gusto ko sana pangalan ng bagyo ay Bagyong Samantha. Yung pangalan ng lalaki ay Bagyong Jerome. Pwede nyo yung i-request sa Pag-asa. So, hindi natin alam kung paano sila. Barangay Langgao. Alright. Napin natin ang Barangay Langgao. Langgao. O yan, Barangay Langgao, Kabukgayan, Biliran. Alright, so dan sila sa may coastal area. Alright, coastal area po pala ang inyong lugar. Coastal area ang lugar dito sa Langgao. So ito yung kanilang lugar, oh. Iyan, oh. Ayan yung lugar ni na ma'am. Diba? Hindi na imposible ngayon. Nakikita ko na yung bahay mo, ma'am, oh. May nakaparadang motor. So yan ang Biliran Road. Circumferential Road sa Barangay Langgao, Barangay Hall. Oh, yan, oh. Barangay Hall nila. Saan yung Barangay Hall nila? Iyan, oh. Oh, di ba ito yung barangay hall nyo? Ayan, oh. Nakita ko na yung barangay hall nyo, ma'am. Sa Lunggao. Natawa si ma'am, oh. Si Mama Jolie. Shout out. Kala mo, ma'am, hindi ko alam yung Biliran, ha. Puntahan ko dyan yung barangay Langgao. Nakita ko na yung barangay hall nyo. Ang ganda. Elevated. Kulay green ang pintura. Natawa si Ma'am Julie kasi nakita ko yung barangay hall nila. Yes po, sabi niya, shoutout sa mga Sirano family ng barangay Bagtas, Cariza Home, Tanza, Cavite. Subuti na lang ay lumakas yung internet natin. From North Pole, yan, thank you. Sabi niya, Barangay Langgao, shoutout kay Jaisel, shoutout Jaisel Juanani. So,
Natuwa ako sa reaksyon ni Mama Julie. Natawa siya kasi nakita natin yung bahay nila. Malapit po ba kayo, Ma'am Julie, sa Barangay Hall? Mas maganda, Digong ang pangalan ng bagyo. Delikado pong Digong. Baka may dalang baril ang bagyo. Baka may dalang baril ang bagyo. Pero joke lang po yon. Pasensya na po. Nag-joke lang. Shout out kay Jinsel Juanani. Pa-shout out daw. Pero si Ma'am Julie talaga natawa ko. Nalaman ko yung barangay ni Ma'am Julie dahil kay Google. Saan kaya dito ang bahay ni Ma'am Julie? When Indonesia fight Filipina at Asian Games, they are friendly. Yan. So, we are in good relation with Indonesia. We are good relation between our country. So, yan. Dudugo na naman ang ilong natin dito. Yes po, malapit lang ang bahay ko sa Barangay Hall. Anong kulay ng bubong mo, ma'am? Saan ka ba dito? Baka itong bahay mo, yung blue ang hindi, ang yaman mo pala, Ma'am Julia. Sa inyo ba itong bahay na color blue ang bubong? Yan. Bahay niyo ba yan, Ma'am Julie? Yan, wala ka nang maitatago sa ngayon sa Google. Yan, salamat Sir Eman sa pag-stay sa ating live. Yan si Sir Eman Chua, meron na siyang gagawin. Salamat po. Yan, Tiger 52, shout out. At habang binabasa natin ang comment, yan kanina, nabanggit natin na pinapasalamatan natin yung mga sumusuport sa ating mga content. Salamat sa ating bagong 2,000 subscriber. Salamat po at kaway-kaway sa ating mga bagong subscriber dyan. At salamat dahil sinusuportahan nyo yung ating mga upload. At sabi ko nga, baka hingi tayo ng dispensa kasi hindi natuloy yung lakad natin sa Garchitorena. Pero itutuloy po natin yan sa susunod na mga araw pag wala na tayong trabaho kasi meron na ngayong pasok sa DepEd. So, Indonesia, ito daw ay location at the Southeast Asia. So, yan. So, malapit lang talaga ang Indonesia sa atin. Meron kasi sa ating nanonood from Indonesia. Wala nang bubong, sir. Sabi ni Ma'am Julie. Wala daw bubong yung bahay nila. Hanapin ko dito yung walang bubong. Saan ba, Ma'am Julie? Sige, describe mo lang, Ma'am Julie. Alin ba dito yung bahay mo? Baka ito ba? Ito ba yung bahay mo, Ma'am Julie? Yan, baka yan yung bahay ng Ma'am Julie, oh. Di ba yan? Yung kulay parang or ito, baka yan yung bahay niyo, Ma'am Julie. Yan ba? What time is it there? Yan, hello from Indonesia. Our time here in the Philippines is exactly 9:20 in the evening. Shout out there in Indonesia. All the Indonesian people there have a good day. We are live here in the Philippines. We are now at 9:22 in the evening here. Yan, shout out to our viewer from Indonesia. And we hope that you are okay there. You are doing fine. Shout out Darrell Juanani. Here, ano ba ang 20? Anong oras ba? 20. Anong oras na yan? Alas 8. Alas 8 pa lang sa kanila. Alas 8:20. So, advance tayo ng isang oras. We are advance 1 hour here in the Philippines. There in Indonesia. So, shout out to the people there in Indonesia. Hope you visit Philippines. Philippines is a very good country. Many good place here to visit, and we have a good
tourist destination here that you can enjoy in the Philippines. All right, pwede na tayo maging ambassador ng Pilipinas. You can visit Boracay, you can visit Palawan, and you can visit here in Karamuan, our majestic island of Karamuan. Yan. Shout out to the Indonesian people watching today. Thank you for sharing our video. Sir Gibran, nakafollow ako sa iyo, sir, sabi ni Sir Darrell. I'm looking forward to visiting Philippines. Thank you, sir. And hope we meet here in the Philippines if you visit Philippines. We have many very good place here that you can visit and enjoy. And we have a very good hospitality here. Our accommodation here is very good. We have a hotel here that a good accommodation for our tourists. That's why Philippines is one of the most visited by the foreigners, especially from Western country. We have here many foreigners that is enjoying to stay here in the Philippines because just like in Indonesia, it's very cheap here to spend your vacation. Will I be treated like a brother by you? Of course, yes. It's you are very welcome here. Filipinos are very hospitable. We are very kind to our visitor. You are very welcome here in the Philippines. So you can support our tourist places that you can visit. So that's a great help to our country. So yan, shout out to the Indonesian people that are watching tonight. Alright, kailangan ko na ng tissue. Nagdudugo na ang ilong ko, guys. Nagdudugo ng ilong natin, guys. Alright, shout out sa ating 107 viewers and salamat. Yan, 7 na. 7 na guys ang nag-thumbs up sa ating video ngayon. And salamat sa mga comment nyo. At least nabibigyan tayo ng idea sa mga pwede nating puntahang lugar. At sa Goa, punta tayo sa Goa. At punta tayo sa Lagunoy. Yan. What is the name of the typical food in your place? So we have here many food, great food here in the Philippines. We have the famous adobo, yan. The pork adobo, chicken adobo, that's one of the famous food here in the Philippines. We have many food, but the most famous here is adobo. Alright, and we have here pansit. Yan. In our place here in Bicol, pansit bato is the most tawag dito, the most delicious food for Bicolanos is pansit bato. Yan. Noodles, pansit is noodles. So yan, shout out to our visitor from Indonesia. So salamat sa ating 75 viewers at ang oras natin ngayon, time check is 9:27 at hindi na po tayo magtatagal at medyo malalim ng gabi. At salamat, thank you bro. So thank you din. Welcome Sir Gibran, and I hope you are okay there. So thank you for your time guys. Salamat sa inyong panonood at sana po ay na-late ako, si Ma'am Cecilia Libago. Shout out Ma'am Cecilia, hello po.
Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan, Ma'am Cecilia. At nag-live po tayo. Nag-update tayo sa mga kaganapan dito sa Bicol. So yan, shout out Ma'am Cecilia. Salamat po sa inyong pagpasok sa ating live. Hello, shout out po. Ano po ba ang ginagawa natin, Ma'am Cecilia? Yan, extend natin mga 5 minutes para kay Ma'am Cecilia. Hello, Ma'am Cecilia. Good evening, idol. Si Ma'am Marita Mansinido. Yan. Thank you po, Ma'am. Sabi ni Ma'am Cecilia. Basta ikaw, Ma'am. Sige, extend natin kahit mga 5 minutes. Saan po ba kayo, Ma'am Cecilia, ngayon? Bicolana, nasa Batangas. Oh, alay! Sa mga taga Batangas dyan, alay! Magandang gabi ho sa inyong lahat diyan sa Batangas. Kumusta gaho kayo? At kumusta gaho ang inyong gabi diyan sa Batangas? Salamat po, sabi ni Ma'am Cecilia. So hindi niyo po na itatanong, tayo po ay Batanggenyo din. Ang aking pong magulang, ang aking tatay ay Batanggenyo at ang aking nanay po ay Bicolana. Kaya tayo po ay may dugo din na Batanggenyo, mga kapartido at mga kahabi. We are from Batangas also. And my mother is Bicolana. Salamat and welcome Ma'am Cecilia, Ma'am Marita. Alae, kanaman po palan. Oho, tayo ho ay Batanggenyo din. Alae, kayo ga ay kumain na. Aba, ako ho ay kumain na din eh. Ako ho ay kakatapos lamang maghapunan. Kayo ho ga ay kumain na, Ma'am Cecilia. Ako ho eh, tapos na ho akong maghapunan din eh. Charis Pimpenko is from Philippines. I am proud of her voice. There are many great singers from the Philippines. Yes, that's correct, sir. We have many good singers just like Mama Leia Salonga, Ma'am Sharon Cuneta, si Miss Sara Geronimo. We have a great singer here in the Philippines. Tapos na si Ma'am. Tapos na si Ma'am mag-dinner. Dini nga ho sa Bicol ay kami ho ay binagyo ng husto-husto dito. At yung mga kababayan ho namin na mga taga Catanduanes ho ay naapektuhan ho ng bagyo. Shout out ho dyan sa mga taga Batangas. Kumusta ho ga kayo? Kami ho dito sa Bicol ay dinaanan ng matinding bagyong si Pipito. Ito hong aming lugar sa Catanduanes ho ay naapektuhan ho ng husto. Marami hong mga bahay ang nasira ho dine sa lugar ho namin. Kaya ho nag-live ho tayo. So ang Batangas, bihira na hindi ganon kalakas. Oho, yan. Bihira talagang daanan ng bagyo ang Batangas din. Pero parang nakaraang taon ay may dumaan na ho dyan na bagyo. Yung nawala yung supply ng lansones, ng rambutan, yun, tinamaan din ho yung Batangas. So kami po dito ay dinaanan ng bagyo at pinupuntahan po natin yung mga lugar na hindi pa naabot ng gobyerno para malaman natin na mga kalagayan nila at maipakita sa mga nanonood natin kung gaano kahirap ang sitwasyon ng mga kapwa natin Bicolano dito na tinamaan ng bagyong si Pipito, lalong-lalo na po sa Catanduanes. Alright, time check natin guys is 9:33.
Alright, salamat po sa inyong panonood. Salamat sa ating 47 viewers as of today at this time. Thank you for our 7 thumbs up. At yan, salamat po, ingat lagi. God bless us all. Yan, yan 87 viewers natin sa mga kakapasok lang. Thank you for your support. For always supporting our mga content. At sana po ay ma-share nyo din para mas madami pang makapanood ng ating mga video. Ma'am Marita Mansenido, sige po, good night. Ingat po kayo. Alright, good night everyone and God bless po. Praise God dahil tayo po ay nasa mabuting kalagayan. Praise God dahil nasa mabuti tayong kondisyon ngayon at walang nangyari sa ating masama sa pagdaan ni Bagyong Pipito. Always be thankful to God dahil tayo ay binigyan ng another life. Always be thankful sa Diyos dahil tayo ay binibless every day. Always be thankful to God dahil laging sumisikat ang araw every morning na tayo ay nagigising. Always be thankful to God na meron tayong nakakain sa araw-araw. Always be thankful to God na meron tayong mga trabaho, meron tayong mga kapatid, meron tayong magulang. Salamat sa Diyos dahil binibigyan tayo araw-araw ng buhay. So yan, salamat sa inyong panonood and always be thankful sa Diyos. God bless everyone and good night. Jer Habi is signing off. See you on our next live, guys.